Welcome back to my vlog! It's dinner time again and I will make ZATIR bread. ZATIR mga kamams, yun yung favorite ng mga amo namin dito na ipalaman sa tinatay. So, mga kamams, samahan niyo ko at tayo magsisimula na sa aking pagluluto. Let's go! So mga kamams, ito po yung 2 cups ng all-purpose flour. Lagyan ko ng ito po yung gatas nila mga kamams. Powder milk 3 tablespoon lang. Powder milk. Teaspoon ng instant dry yeast. One half teaspoon ng vanilla powder. At ang ating salt. Konti lang. I-mix muna natin siya. Tapos, maglalagay ako dito ng sugar. Three tablespoon lang din ng sugar, mga kamams. Kasi yung matanda dito, ayaw niya ng sobrang tamis. Tapos, ilagay ko na yung ating water. Tansyahin nyo lang po yung water mga kamams na hindi masyadong basa yung mixture ninyo. Gayan po nyo. Dagdagan po. Tansya lang kasi ako dito mga kamams. Kasi dinner lang naman ito. Dinner ng mga mababait na amo. Kahit minsan masungit. Pero kahit papano, mabait pa rin. Masahin na natin ito. Ito mga kamams, ang ating mahiwagang masahanan. Mag-sprinkle lang ako ng flour. Lipat natin siya dito para mamasa natin. Lagay ko na pong aking butter. Tagalan talaga ako ba kapag mag-gloves ako. Kamay na lang ako, babe. So, naghugas po ako ng kamay, mga kamams. Kasi mahirap kapag kaano may gloves. Masahin nyo lang siya hanggang mag-elastic yung dough niya.
ikot-ikot ang aking masahanan. Yan. Pwede na po ito. Balik lang natin siya dito mga kamams. Ayan mga kamams, i-rest lang po natin siya ng 1 hour. Pakpan natin ng cling wrap. Tapos, i-rest natin siya ng 1 hour. So mga kamams, after 1 hour, ito na po yung ating dough. Gagawin na po natin siyang ZATIR bread. At push muna natin sa gitna para ma-release yung hangin. Mag-sprinkle lang po dito. Dahil ang gagawin ko po ngayon mga kamams ay sunflower ZATIR bread. I-divide ko po itong ating dough sa apat. Ang aking mahiwagang pizza cutter. Divide ko lang ito sa apat. Dagdagan ko itong isa kasi hindi. Sprinkle ulit. I-balls ko lang. Sobrang lambot ng dough natin mga kamams. Habang ginagawa po natin ito mga kamams, nagpa-preheat na po ako ng oven. Ito naman po yung ating ZATIR mixture. Ito po yung paboritong-paborito nila dito mga kamams. Thank you.
side muna natin to. Isa na naman. Malinis po yung kamay ko, mga kamangsya. Laging tandaan, maglugas ng kamay. Sa ibabaw. Pwede apat po ito, mga kamams, na bali apat siya na flat na dough. Ito na po yung pangatlo natin, mga kamams. Ating palaman. Last na po ito, mga kamams. Ito na po yung pang-apat na dough natin. So, mga kamams, ito na po yung panghuli nating na-flatten na dough. Ay! Lang yung nilagyan ko kasi hindi rin naman nila maubos. Tapos ikat ko siya dito sa gilid. Tapos, ang aking circle sa gitna.
Tanggalin ko lang din naman mga kamay. Ano ko lang. Malinis po yan. Hatakip po yan ng aming peanut butter. Kamash, tanggalin ko na po itong aking mahiwagang takips. Tapos, ganyan nyo lang po. Ganyan. I-close nyo po siya dito sa dulo. Ganyan. Tapos, kunting open dito. Tagilid nyo. I-place nyo doon again sa dulo. Open. Tagilid. Open. Tagilid ulit. Open. Ganyan lang siya mga kamamsh. I-rest muna natin siya ng 30 minutes bago natin siya i-luto sa ating oven. So mga kamamsh, after 30 minutes, ito na po yung ating ZATIR bread. Ibablash ko lang po siya ng egg wash. Pagkatapos po, i-oven na natin. Na natin. So, ayan na mga kamams. Nilagay ko na dyan sa oven. Babalikan natin siya after 15 minutes again. Ayan na mga kamams. Luto na ang ating ZATIR bread. Oops. Ayan. Ayan na mga kamams, ang aking sunflower ZATIR bread. Ayan. Hindi ko po siya titikman mga kamams kasi masira po yung presentation niya. Dalalhin ko pa po yan sa taas. Para pang dinner ng mga amo. So mga kamams, if you like this video, please don't forget to like and subscribe. Thank you for watching.